Juan. Jaga jud ko dos. Yeah, partida. I've never run in my entire life. Saan pa kung ano? So yeah. Naman to guys. Nagpan. Diba baton may tawag lang eh. Ito na yun lang pag ito isa ata. Gawas ito talaga. Ako ay sa guys kaya. Hindi goy. Magkapoy man guys. Bahal sa kadali. Okay sa guys. Ang tagpan ba? Dala kong kakoy guys. Ang sundod sa balay guys. Ang ikaw sa balay guys. Dala kong kahoy ba? Ay, mas ginag-ulan doon guys. Kinananan ang sila site something. Or kan ba? Or true site. Kinananan ang sila sa sarili. Ay kanay mga champion ba makatan ano kato mga grand final. Diba I mean kan ba katong kan ba? Nay kan ba mystery sila. Sukan. Tumapan mo yun ba? Ay sure ko tay kan idang ko kan involved ko. Diyan dahil na rin dito. Yan makita ilan ba habang nag-drop sila ugat yung gawa sila. Sa mga kanal ito na mga grand final na. Yan kali dyan. Kali. Itong LGD mo ginakuha mo dito. LGD yung OG nga ka semi-final. Hangak kayo guys, hangak. Sabi. Yung sila nga kan buhay to paper. Hangak yung sibilyo sa bukid. So dili gina yung Queens yung champion na. Pero hindi ba sila na sa OG na sila na daw. Hindi ng mga sundang, ito na tanan, nililimta na ito ang mga sundang. Nagaraw na, sundang, ano. Itong mga sinina. Nililimta na itong mga sinina. So guys, mga ito na mi guys. Muli na mi guys. Nanam sila sa history.